Kabs magluto tayong buro. Buro. Babe, ito yung buro sa amin. Ito. Makakain ka na. Ito yung sausawan nun. Titikman kita niyan, ha. Kasado? Di, burong ano yan. Masyado. Burong hipon. Ayun. Kapit nang maluto yung buro. Ito yung masarap. Tagilo, ni mama? Yeah. Ito ba yung tagilo? Yeah. Ito ba? Oh, mga kabalen, makantaan na kanyan. Sarap.
Tumawag nga sa akin kahapon, hindi ka kayo pag Ito yung kapartner ng buro. Partner yan, magka-partner.